Mega love shout out. Good morning po sa lahat. Saan man sulok sa buong mundo, magandang umaga. Good morning. Eto guys, manghihingi ho tayo ng puting alokbate. Siguro marami pa rin po hindi nakakaalam nito at nakakakain. Ito po ang isa sa mga gulay na gustong gusto ko. Lalo na po pagka sinasalad. Alam nyo ba kung anong benefits? Alam nyo guys kung anong benefits nito? Vitamin A, vitamin C, iron, calcium, and antioxidants. Yan po yung mga benefits po niya. Ito po yung isa sa mga gulay na gustong-gusto kong ulamin. Kahit araw-arawin niyo po akong pakainin, hindi ko po yan tatanggihan. Sabi nga po ng iba, ayaw nila dahil po daw madulas. Depende po siguro paano nila lutuin. Ano pa po pwedeng ihalo? Sa monggo, lalo na pagka may inihaw na tilapia, bangos, ang sarap niyan. Pag sa Ilocanon naman, pwede din po sa dinengdeng. Ito ang kagandahan sa probinsya, magtanim ka lang sa tabi-tabi tulad nito sa kalsada, tabi ng kalsada. Di may pang araw-araw ka na. Pero nangihingi lang po ako, hindi namin po pagmamay-ari yan. Ayan guys, ang bukid sa may palayan. Ito po ang kagandahan sa probinsya. Fresh air. Fresh pa ang mga gulay. Maging masipag ka lang dito, mabubuhay ka na. Thank you so much Ate Marlene sa napakasariwang ugot ti alokbatim. Sa ulitin, thanks. Shout out sa mga pamangkin ko. Charlene, Charmaine, Arens J, and Geraldine Sandra. Shout out sa inyong lahat. Jan Barangan, mega love, thanks. Tama na siguro to, marami na to. Isang plastic na rin. Salamat talaga Ate Marlene. Gawit-awit kalataa, mapangkalang iti ure no agbakasyon kalaang. Apay gawid ka tatamanang? Wendeng, agawid kami tatta. Malpas mangal daw. Kaya may sumurot aya. Uray kaya't ko ti sumurot kumamanang ta. Huwag ka makapasyara mo diyan Manila, mabuti nga mo agpatudok. Daita lang. Danto maminsan anak kong. Sige nga Rodon, nagpagisim pa. Ingat po. God bless. Hi Charlene. Bye-bye. See you next vacation. Bye.